Tapos, palagay kasi, dahil walang kuryente, ito yung ginawa namin. Pinatungan ko lang nung kahoy. So, eto na yung aking lulutuin, itlog at saka, tawag dito, lumpia. So, eto, kanina, nabili namin, si Hagrid yung nag-ano nito. So, si Papa ay nag-iihaw, and eto, yung mga damit na pamigay natin. Ito na lahat, guys. Hello guys! Good morning! So today is August 3, 2019. Today is Saturday at walang pasok. Pero early in the morning wala tayong kuryente. So whole day ngayon 6 to 5 p.m. walang kuryente. So nag-charge ako kanina. Diyos ko, grabe. Kung pagbangon kasi nagising ako mga alas 5. Kaya nag-charge pa ako. So, ang ending, Papa. Okay lang si Papa kasi pwede pa siya mag-charge sa office. Ako, dito sa bahay. Mag-i-edit pa naman sana ako ngayon. And nakapag-charge ako 58% lang. So, sana mag-survive siya. Pero feeling ko hindi siya mag-survive hanggang mamaya. Anyway, maaga akong aalis kasi may bibilhin ako sa mag-restock ako kasi kinulang ako sa stocks. Diyos ko, Lord. Kaya aalis ako ngayon maaga. And in fairness, nakapaglaban naman ako kahapon. Ngayon na lang is magpapa kami ng order. And then ayun, aalis kami mag-umagahan lang. Sila Papa at siya tulog pa. And kalat pa yung bahay. Kasi kagabi alas 12 na kami nakarating pauwi dito. And hindi na ako nakapagpaalam pala kagabi. Kaya yun. Muna ako. Luto muna ako ng ulam. Ulam namin ngayon egg lang siguro. Egg tsaka yung lumpia. Tapos yung lumpia please panoorin nyo yung chicken lumpia sa aking second channel, Christine Dikit. Nakalagay lagi yung link sa baba ha. So, support nyo doon. Mag-subscribe kayo doon. Ito tayo ng lumpia. Kaya kung buksan lagi yung refrigerator kasi para hindi yung ulam. So, yung dalawa tulog pa. Maglilinis pa ako ngayon eh. Nakapagsaing na. Good morning. Brown out man. Good morning. Tapos, palagay ko kasi, dahil walang kuryente, ito yung ginawa namin. Pinatungan ko lang nung kahoy. Tapos, ito yung luma naming lagayan ng mineral water. Tapos, ayan lang, pinapatulo-tulo lang. Okay na daw yan, para rin daw merong kahit konti. Kasi mamamatay talaga yung mga koib. Kasi whole day yung, anong tawag dito? Whole day siya walang kuryente. Kaya, ayun. So, eto na yung aking lulutuin, itlog at saka
tawag dito, lumpia. And mag-ano ko ng spinach. Tapos lagay ko lang tong kanin kahapon. Nilagay ko sa ref eh. Hindi namin naubos yung kanin. Hindi sayang. Tapos, ito na yung spinach ko. Ayan. Ito yung anuhin natin. Yung iba dito na kahapon na vlog ko ata, yung nilagay ko na lang sa freezer. Marami yun eh. Hello guys! So, good afternoon. And ngayon, nandito kami sa, actually kaka-vlog ko, kakarating lang namin. Pero actually kakarating lang talaga namin kasi sobrang ko balikwas kasi may item ako na order. Ngayon kasi yung shipment, kinulang ko kasi akala ko konti lang yung order niya. Pag check ko ulit, Diyos ko 40 pieces pala. So, tapos ngayon yung shipment. Tapos sabi nung mapipick up, darating siya ng 10:30 pero until na wala pa siya. Until ngayon wala pa siya, kaya yun yung grabe yung ano ko kanina. Alis ako kaagad. Ang haggard ko, besh. And tomorrow, ngayon, pupunta kami ngayon sa mama ko. Kasi nandun ngayon yung lola ko, yung nanay ko. Which is, siya yung nag-alaga sa akin dati. Parang na-share ko ata yan dati sa vlog. Nandito siya sa Cagayan, nandito siya kay mama. And pinupunta-puntahan ko siya, pero hindi gaano kasi sa sobrang busy natin. Pero ngayon is, merong gathering doon. Dahil gusto ni nanay magsalo-salo kaming lahat. So, hindi man kompleto yung mga anak niya, pero gusto niya talagang magkasalo-salo lahat. So, punta kami dun. Supposedly bukas talaga siya, Sunday, pero ngayon na lang kasi may mga kapatid ni mama na dumating na medyo malalayo pa sila. Kaya, syempre, kami yung mag-a-adjust. So, kami din, nandito lang naman kami. So, punta tayo doon. Inaano ko kasi malulubot itong phone. Kaya, ngayon, may time pa naman kami. 1 o'clock pa. So, mag-aaral muna kami sandali bago kami pumunta doon. And, yun. So, eto, kanina, nabili namin. Si Hagrid yung nag-ano nito. Nabili namin to kanina kasi si Hagrid yung nag-ano. Para sa multiplication, ganyan. So, may mga numbers na siya. And ganito. So, pag-aaralan namin yan ngayon. Actually, marami pa kaming gagawin doon sa mga books niya. Kaya mag-aaral muna kami. Hello guys! Good afternoon. And, ayun. Medyo makalat yung record at ako naglilinis at nagtutupi ng mga damit. Today is Sunday. Today is August 4, 2019. Nakarating lang namin galing sa church. But then, nag-walk sa mga damit namin. Tawag doon, nag-declutter. So, ipapabigay na namin yung mga hindi na namin ginagamit na mga damit. So, si Papa ay nag-iihaw. And eto, yung mga damit na ipapamigay natin. Ayan. So, ayun, yun yung ipamimigay natin lahat. May ano kami dyan sa labas. Tawag dito, may bibigyan kami dyan sa labas. So, ayun, nagtutupi ako ngayon ng mga damit. At yung mga packages hindi pa napaship. Nagka-problema dun sa courier. Nagka-problema dun sa courier. Kaya, pag dito talaga yung angulo, parang ang pangit talaga ng lighting dahil sa pintura. Pero anyway, tatapusin ko lang ito magtope and then magla-lunch na kami. Kasi gutom na ako talaga. Ano na? Alauna na talaga. Oh, alauna na. Ayun. Kaya, ayun. Inantok pa ako. Pero tatapusin ko lang.